Hello guys! Welcome sa my channel. Nandito ako ngayon sa Jollibee Talibon branch dito sa Talibon, Bohol. Kain tayo dito for lunch guys. Sige guys, let's go!
So, ayun nga guys, nagpunta kami sa Jollibee sa may Talibon branch upang kumain doon ng lunch para na rin i-celebrate ang gift of life. Wow! Sana all! So, ayun nga guys, nag-order kami sa Jollibee ng food nila na nagkakalagang 599 pesos. So, ito ang covered guys sa 599 nila. Yung family value meal. May 6 pieces of chicken. 3 pieces of drinks. And 3 pieces of sundae ice cream. And 3 pieces of french fries at rice. Ayan guys, pray muna tayo bago kumain. Dapat tayong magpasalamat sa mga blessings na natanggap natin kay God. Okay? Actually, first time namin dito at magbukbang sa Jollibee. At binisita talaga namin dito itong lugar na to kasi maganda ang place nito at perfect para sa aming first ever mukbang. Di ba na balitaan nyo naman na may nakatanggap ng fried chicken na made of towel dun sa kanyang in-order na fried chicken dito sa Jollibee. At kaya nagsadya talaga kami na magpunta dito upang tumikim ng kanilang fried chicken. Kung totoo bang itong may towel o wala. At tunghayan ang aming first ever mukbang kung meron nga ba talaga o wala. Habang kami o ako ay kumakain, ako talaga yung nasarapan sa kanilang mga pagkain dito sa Jollibee. Kaya no hesitation, kinagat ko talaga ng labis ang kanilang fried chicken kasi alam ko namang walang itong towel. Kung may incident man ganun is isolated case lang yun at first time lang siguro yun nangyari. Kaya huwag kayong mag-alala guys, kain lang tayo ng kain dito sa Jollibee kasi napakasarap yung kanilang mga pagkain dito. Okay? Ayan guys, talagang kinakamay ko lang ang pagkain ng kanilang fried chicken kasi talagang napakasarap ito. Katulad ng Paeng's fried chicken, original fried chicken. Talagang napakasarap rin ang Paeng's fried chicken. Kaya guys, bili na kayo ng Paeng's fried chicken kasi kayang-kaya ang Jollibee. Ang Paeng's fried chicken ay maraming branches. Pero may alam ako, doon sa Cogonarte, Loon, Bohol, meron dong Paeng's fried chicken. Talagang napakasarap. Talagang sarap. Guys, alam nyo ba na bihira lang ako makakain sa Jollibee? Kasi aside na malayo yung kabisera dito sa probinsya ng Bohol, kung saan mostly located yung Jollibee, is wala rin, kapos rin sa budget. All in all guys, ang nabayaran namin is 599. At ito na yung
So, yung moment na to na nakakain ako ngayon sa Jollibee ay chiniris ko talaga at nakapagmukbang pa na video para sa aking YouTube channel. 6 fried chicken. Tapos, Alam nyo ba na dito sa Bohol ay mayroong 8 branches ng Jollibee? 5 dito ay natatagpuan sa Tagbilaran City at yung 3 ay sa Talibon, sa Ubay at Panglao. binayaran ng chef dito. Tapos 3 rice. Alam mo ba na base sa aking pagsasaliksik, ang Jollibee ay mayroong kabuuang 1,482 stores sa may 287 countries at 1,185 nito na Jollibee stores ay matatagpuan sa Pilipinas. Jollibee ang pinakamalaki at pinakasikat na fast food chain sa Pilipinas. Ito ay nagbukas noong 1978 sa pamumuno ni Tony Tan Kak Chong. The juiciness is there. And it is cooked yesterday. When it is cooked, it used to be yesterday. Tender juice. Ano lang? But, oh, mamad. Balik na tayo. Ikuan ba? Serious lang pa? Bago na-receive yung order, 30 minutes na pag-iintay na tayuan. Walang naubos. Lahat. Meron pa. Bakit mo binigay sa akin? I-focus mo, i-focus mo, focus. Steady lang, steady. Kano, 599 yung nabayad. Oh my God. Tapos ito lang yung nakain mo. Meron naman Sulit na sulit ba? 5-5. Ang 599 na nabayad mo, sulit na sulit ba dito sa yung 599? Sulit na yung 599. Oo. Ako kasi hindi ako na nagkwenta ng bayarin. Kaya okay lang. Pero hindi to practical. Kasi dalawa lang tayo. Hindi dapat 599. Pero for the purpose of for the purpose of this video, kaya natin ito ginawa, diba? So, okay lang. Kung 2 persons that are really eating, 599 is too much. Dito ka mo, paningin. Kung sulit ba, sulit naman kasi maganda naman yung place at may natira pa. So practicality wise, hindi siya dapat i-order kung dalawa lang. 2 or more, pwede. Okay. Pero kung 2 or May nakakain nakita ako, akong towel dito sa fried chicken na wala namang towel dito. Totoo tingnan nga naman, natin. Kung may, baka may towel. totoo namang chicken to.
Nakas yung phone. Parang nga, yato bang ang kuhan? Yato bang? Pagsigard ang Mapay, gito rin ako gatos. Meron palo. Hindi ka na,